Oy, pala kayo, ini-imagine ko lang na nasa West Philippine Sea pa ako at hindi pa may-ari ang China. Pasensya na. Ay, taga dito man lang. 上来试了，等一下哦，因为还有一个新产品，就是 Ni hao mga ka-answer, ako nga pala si Paolo. Ang inyong friendly neighborhood Pinoy in the province of China. So, dadaanan muna natin ang mga may ngayong linggo. So, susunod natin tayo sabi naman ako, dalagang China. Yeah. Pluto din, Pluto now. Black hole din, Black hole now yung bago. Philippines din, Philippines. Yan ang isang hole sa aking puso na hindi mawawala. Tama na. Sunod. From now you see meme. Galing ng Pilipino, iwagayway. Nagpapasakop sa mga Chino. Bakit ganon? Bakit ganyan? Masyado malungkot tong memes. Oh my God. Sa babae kami dito, hindi kami dito racist. Tama na kahit masakit. Sunod. Gusto Tarang yung babaeng niya, tayo ay matitira sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao, saan mang sulok ng mundo, makakasama nyo ang mga Chino. Oh my God. Kung hindi pa halata, pinipilit ko na lang maging masaya. Kasi sobrang lungkot ng mga may ngayon. Sunod. Oo, may sasabi ko para matiligil kayo wala kang maganda. From Tito Kev memes. Paparating ng Chinese. Well, mukha rin naman siyang Chinese dito sa nobela niya. From Carl, ba't nilalabas mo yung probinsya ng China? Kasi mga titi tayo dito eh. Mga titing hindi gamit. Sunod, from Doki Komi, Philippines, Spain from 1521 to 1898. Duolingo, it's simple. Spanish or vanish. Oh, pucha! Bars! Kung hindi Chinese, no mga Espanyol noon, di ba? History repeats itself. Hindi ko alam ba't hindi pa tayo natuto noon. Pero siguro dahil mahina ang ating bansa in general, compared sa mga sumasakop sa atin, mahirap talaga tayong manalo. So, ano kaya? Di ba dati Spanish or vanish? Ngayon ay siomai or patay. So, ano laban natin? Diba? Di ko alam. Iba't ibang mga bansa ang kalaban natin sa pang-araw-araw. What doesn't kill you makes you stronger. Yan ang mga Pilipino. Di ko alam mararamdaman ko dito. So, sana sinabi mo. Wala akong naintindihan. Pwede mo lagyan niya ng shadow o ng stroke. Pero sige, daan na lang natin yan. Wala nang pagkaasa to parang Pilipinas. Sunod. The fear of realization na hindi na mababawi West Philippine Sea. Ay! If you love me, let me. Binubuksan na nila ang lagayan ng isda ng mga Pilipino. Namili sila ng magagandang klaseng isda. Panic at the Philippines. Paalam sa ating West Philippines Sea. Napapakanta lang ako dito na ba? Sobrang gandang boses. Pati boses ko kukunin na ng China. Ganyan kaganda. Kunti na lang masasakot tayo China. Parang nag-incheck din ako doon. Hindi ko na kaya. Pauwi na ako. Yan din sabi ng ating mga Chinese overlord. bago sila dumatay sa Pilipinas. Sunod. Alam mo, nagiging parang ano kasi ito eh. Parang silent treatment. Parang yung Cold War between Russia and America. Parang hindi na ba kailangan sabihin ng China na outright sa atin na hindi ito sa inyo eh. Kailangan lang nila i-force yung kanilang kamay na ito yung mga isla. Gagawin lang yung kamay nila oh. Sobrang liit ng kamay natin sa labas. Tito, akin na yan, please. Wala tayong magagawa. So, para lang hindi mamunot ang noo ng Amerika, ba't iba pang mga bansa, mga superpowers din, mga super countries, parang ganong passive aggression ang ginagawa ng China. At wala tayong magagawa doon. Kayang-kaya nila yung gawin, di ba? Kung naglalaro kayo ng mga RTS games, pag mas malaki yung bansa o mas malakas, they can do whatever they want. Kahit sumusunod sila sa batas, sa mga wars and shit, yung mga subtle na mga parang natulakan sa atin na bungguan ng braso ng mga bansa, wala tang papasa yung ating braso pa na ipagbungguan tayo sa mga yan. So, ganun kalungkot ang buhay. Dapat nag-enjoy tayo dito mga may-mays na ng Pilipinas. Ba't kayo ganito? Ba't ganito mga ginagawa nyo? From Puro Ruben MK II. Why can't I find a guy like this? South China Sea, West Philippines Sea. Hey,
No, West Philippines. I'm literally the guy in the pic. Either you are West Philippine Sea and live long enough to become South China Sea. Ang hirap gawa ng joke pag nasasaktan ka. Ayoko lang. Sunod! Name a girl who look beautiful even without Scarborough. Wala. Wasakin mo yung mukha ng babae. Walang babaeng maganda. Walang dalagang China kung wala ang Scarborough Shoal sa ating bansa. Asan yung watawan ko, labas nyo. Sunod! Kumputarages. Kaya mo nala, masakop tayo ng China. Sabi ko naman sa'yo, anong gagawin ko? Mga maging isda namin tinutulak sa dulo. Wala na silang mahuli pa. Wow, joke tayo. Bars. Pucha, flip top ka ba na kayo dyan? Papunta na ako. Pauwi na ako. Pauwi sa China. Wala to sa siomai rice mo, Denzel. Ano ba? Di ba? Siomai o patay. Spanish or Banish. Sunod. When you're fishing in the West Philippine Sea, then you are... Tulang! Ting. Okay. Ayoko malagay sa hope kaya parang awa nyo na. Oops, joke lang. Papabiyan tsaka kami dito. Biro-biro lang. Sunod. Kaya naalala ko yan lahat. Di ba? Parang yung sa Spain, 333 years. Yan. Naalala ko yan lahat. Anong pak ang kailangan gawin? Hindi pang... Maraming salamat, Jepoy. Total, kinukuha na ni mga manging isda natin. Parang sila na rin yung nasa loob niyan. Sunod, from Aldrin Suela. Let me guess. You're home? No! It was. Yes! Lalaban tayo! Hindi pwede! Hindi pwede ganun lang. Hindi pwede ibigay lang natin ang pinaghirapan ng mga bayani natin. Ay, salamat meron din gumawa nito para lang maiakyat uli yung moral ko at yung aking nasyonalismo. Alam naman natin na ang Pilipinas hindi na kasing ganda tulad noon. Pero kaya nga dapat mas effortan pa natin na iangat to sa kalidad na pang-international. Maraming salamat, Aldrin, at binuhat mo ko sa mga memes na sobrang lungkot kanina. Ay, salamat natapos din yung mga sa China. Meron pa dito onti na lang pero pucha. Bibigyan ko kayo ng 10 West Philippine Sea out of 2 South China Sea. Ganyan siya kahina. Okay, pero lalaban tayo ng mga Pilipino lalaban tayo. Kahit nung panahon para mga kopong-kopong panahon ng mga bayani natin noon, kahit sobrang talo sila mga bayani natin, pinaglaban pa rin ang kanilang lupain. Sana ganun din tayo. Tandaan nyo ang watawat natin, kalahati lang ang kulay pula, ha? Hindi buo. Parang awa niya. So, patuloy natin. Miss ang sexy mo. Wala ka ba respect naman, manyak? Kuya, ang sarap mo, pwede pa isa. Hala, ducks pa! True best! Shit, ang lakera, sheriff! Yes, double standards nga naman ng Pilipinas. Naalala niyo yung nangyari sa akin, yung kay Paolo Abilino, di ba? Ako nga si Paolo Abilino, hindi nakalata sa gupit ko. Di ba, yung gumawa siya ng Twitch, pinag-harass siya, kung ano mga pinagsasabi sa kanya. Kung ginawa mo yun sa isang babaeng streamer na kilala, kakasuhan ka! Ma-online shame ka pa, kung ano-ano pa mangyari. Pero dahil lalaki si Paolo Abilino, wala. Kita mo parang hinayaan na lang niya kasi alam niya, ganyan ang sasabihin sa kanya. So, double standards, ano ba yan? Talaga Pilipina, yeah! Maraming salamat, Kuya Mo Jose. Sunod, from Marty Devs, Pilipinas Got Talent. May sakit po ang nanay ko, nagta-tricycle lang po. Napaka-talent nito para sa It's a Yes. Gabi, wala akong masabi. Ang galing. Bago kayo mang-away. Na nangyayari kasi, yung ating bansa, madali siya masway na emosyon. Very emotional tayo dito mga Pilipino. Yun na nagkiklik. Yun na nagkiklik sa masa. So, kailangan nila kumuha ng background na mag-fit dun sa narrative na gusto nila ipakita sa isang taong sasali dyan. Kahit hindi sila ganun ka-talented or kahit hindi ganun ka-espesyal, isasabay yan sa mga tao talagang truly talented na hindi ganun parang ka-moving yung kanilang history, yung kanilang background na kanyang pamilya, ang kanyang buhay. Pero talagang talented. Isasabay na lang yung mga ganito na yung hindi naman nila ipapanalo pero para lang doon sa emosyon, para lang sa theatrical value, ilalagay siya doon, di ba? Naiintindihan ko naman yun, nag-production naman ako dati, kaya kahit sukot na kailangan nilang magpasok ng ganon just to please the audience, yun ang laro di ba? Don't hate the player, hate the game. From Popodico. Yan yung pag binuksan mo tapos sumigaw ka nag-e-ego. Hi! May nakapunta na ba dito? Tagayo sa mga babae na nanonood dyan, hindi porket ginawa mo marumi ka na. And it goes both ways. Tandaan nyo, hindi ka santo dahil hindi mo pa ginawa at hindi ka marumi dahil nagawa mo na. Okay?
maging liberal tayo dito ha. Alam ko mga hilig kayong lumuhod, may hilig kayong tumuwad. Pero siguraduhin nyo lang na nasa lugar at nasa oras at nasa edad at kakayanan nyo, kaya nyo yan gagawin. Okay, hindi pwedeng suksok lang kayo ng suksok, tapos magtataka kayo bakit hirap na hirap kayo sa buhay. Kasi may anak na kayo ng maaga. Naiintindihan ko kung iniisip nyo blessing. Okay, fine. Pero wala kayong ibang pwedeng sising kundi sarili nyo. Ginawa nyo out of your own accord at inyong irresponsibility at kasalanan nyo yan dahil hindi kayo gumamit ng proteksyon, hindi nyo pinag-isipan, naano kayo ng damdamin nyo, bla bla bla. Pero yung mga pagdadaanan yung paghihirap niyan, saluhin mo yan. Kumbaga, hindi ko i-judge na buntis ka, pero pag umangal ka na nahihirapan ka, alam mo na ganun ang mangyayari. So, good luck na lang sa'yo, di ba? Para parang Pilipinas versus China, kahit lahat ng odds ay nasa sa'yo, may tiwala ako na kaya nyo palakihin yung mga anak nyo ng matiwasay, ha? HIV-licious. What does S stands for? Sangkutsahin mo ako, Tito Travis. Maraming salamat. Tuloy tato ba sa ating mga Maymays ngayong buwan? Chibay kayong lahat. Kung alam nyo ibig sabihin, no? So, ano ba? Ayun, wala tayong magagawa. Ganyan talaga ang buhay. Ang importante na daanan natin ng mga Maymays ngayong linggo para yung pagdaanan China sa lahat ng mga lupain at ating mga dagat nang walang problem. Maganda tong paalala na lagi tayong maging handa. Lagi tayong maging mapagmatsyag sa mga ibang bansa. It is all the more na kailangan natin doble na ating mga efforts, doble na ating kalaman, doble na ating galaw para makasabay sa kanila. Magandang para inspirasyon yan na galingan natin mga Pilipino, pinapatay. So, doon tatapos sa ating mga May review ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Huwag mo like, share sa mga nihaw nyong friends, sa mga ching... Siyempre, nakalimutan mo yung subscribe. Paulo, ouch!